Hi everyone, it's Franz and welcome back to my channel. Welcome back to my channel. For today's video is i-share ko sa inyo ang aking favorite lipsticks and lip tints. So, let's start! So, mag-start tayo kay Lavender Skin Essentials. So, ito yung pinaka-favorite kong shade sa kanilang. So, ito yung pinaka-favorite ko na shade sa kanilang Powdery Lip Ink and Cheek and Lip Tint. So, ayan. Ito yung favorite ko. Ayan. Si Alice and si Twinkle. Ayan. Kung hindi nyo pa napapanood ang aking review ng Lavender Skin Essentials, mga besh, panoorin nyo na. Ayan. So, unahin natin itong powdery lip tint. So, kailangan natin i-shake. Ayan, si Alice. And try naman natin si Twinkle. Ayan. Ayan. Ito si Alice. Ito yung powdery lip pink. And ito si Twinkle, yung kanilang cheek and lip tint. Ayan. Nagustuhan ko talaga yung kanilang shade na yan. And blendable ang kanilang cheek and lip tint and powdery lip ink. So, ayan guys, kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo na yung review ko ng kanilang cheek and lip tint and powdery lip ink. Ayan. So, ayan, maglalagay na lang ako ng picture ko na gamit ko to. Gamit ko itong si Twinkle and gamit ko itong si Alice. So, ayan, ang ating next brand is si Pearl Skin Essentials. Ayan, may review din ako ng kanilang cheek and lip tint and powdery lip ink. So, ayan, kung hindi nyo pa napapanood, mga beshi, panoorin nyo na din. So, ito yung shades na naging favorite ko sa kanila. So, tig-isa lang yung kinukuha ko. Ayan. Kasi lahat naman favorite ko. Ayan. Kasi magaganda yung shades nila, pati ng kay Lavender. Maganda lahat ng shades and maganda rin yung formula nila. Maganda yung quality, pero pinili ko lang talaga yung pinaka favorite kong shade. So, ayan pala yung kay Lavender kanina, medyo tuyo-tuyo na siya. So, itry naman natin. So, ito yung favorite shade ko kay Pearl Skin Essentials. Ayan. Si Jireh, at saka si Ruhammah. So, try natin si Powdery Lip Ink. Unahin na natin siya. So, ayan si Ruhammah. Ang ganda, no? Parang ano siya, red-brown. Parang red-brown ang kanyang shade. Ayan. Ang ganda, no? Ganda ng formula, baka besh. And affordable lang to, mga beshi. Ang cheek and lip tint is 100 pesos. And yung powdery lip ink is 120 pesos. Ganun lang siya kamura. Ayan, sobrang affordable. And sa 100 at 120 pesos nyo is makukuha nyo na yung magandang quality ng cheek and lip tint and powdery lip ink. So, ayun. Ganda, no? So, try naman natin si Jireh. So, ayan si Jireh. Ayan, color red siya. Ayan, napakaganda ng kulay. Next is cheek and lip tint.
cheek and lip tint din ata to, pero sa lips ko lang siya ginagamit kasi kapag sa cheeks, kumakapit siya agad. Iwan agad siya ng stain, so mahirap siyang i-blend sa akin. Hindi ko alam kung sa iba or kung sa inyo nabiblend nyo agad kasi sa akin hindi kasi. Pero favorite ko tong lip tint. Favorite ko tong lip tint. Ayan. Ito yung Tony Moly. Ayan. The Light. In shade number 2. 02. Ang ganda na ito. Bet na bet ko sa lips eh. Hindi ko lang talaga siya ginagamit sa cheeks. Kasi nga, hindi iwan agad siya ng stain. Pero, favorite ko pa rin siya. Pero sa cheeks ko lang siya ginagamit. And gusto ko yung amoy na ito. Amoy Jelly Ace. Amoy Jelly Ace to. Ang bango. So, ayan. Ayan si Tony Moly. In shade number 2. Ayan. Alam ko ito yung mas dark eh. Ito yung mas dark. Ayan. Ang ganda, no? Ayan. Pupunta na tayo kay Maybelline. And, ang dami to. Ayan. Ihuhuli ko yung aking favorite lipstick. Ayan. Yung aking favorite lipstick ay ipanghuhuli ko. Pero hindi ito yun. Hindi ito yung gamit ko. Hindi ito yung pinaka-favorite ko sa lahat. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat. Ihuhuli ko mga besh. Kasi kung may favorite ako, may mas favorite pa ako. Ang good po, no? So, ang ating next is si Maybelline. Medyo madami ko. 4 siya. So, unahin na natin itong Maybelline Sensational Liquid Matte Tint. Alam ko tint 2 eh. Pero parang lipstick to besh. In shade NU01, Bare It All. Ayan. And ito pala yung gamit ko sa aking cheeks. Ayan. Ito yung gamit ko sa aking cheeks. Sobrang creamy nito eh. Sobrang creamy nito. Ang ganda. So, ayan. So, ito siya. Oh my gosh. So, ayan siya. Ayan siya mga besh. Bare It All ang kanyang shade. Ayan. Ayan siya. So, ito yung Maybelline Superstay Ink Crayon in shade number 5. Shade number 5. So, ito yung gamit ko sa aking lips today. Dark siya, mga beshi. And gusto ko rin amoy na ito. Sobrang bango. Ayan. Ayan. Hindi pala siya, mga besh. Madami pa to. Tama na. Baka maputol. Nakakaloka. So, ilalagay ko na lang sa description box kung magkano yung iba. Kasi hindi ko na maalala kung magkano yung bili ko. Pero mura lang to mga besh. Ayan. So, ayan siya. Parang maroon yung color ng besh. So, ayan siya. Ayan si Superstay Ink Crayon number 5. Ayan, ito siya sa aking lips. Panglaban siya mga besh. So, ayan. Ganda, no? Next is itong Superstay Ink Crayon in shade number 20. Ayan. So, ayan siya mga besh. May pagka-color. Pink siya. Ayan. Next is Maybelline pa din. Ito yung last. Yung Toasted Brown. Ito yung Powder Matte by Color Sensational Maybelline Toasted Brown. Ganda na ito. Ganda na ito mga besh. Ayan siya. Ayan si Toasted Brown. Ang ganda rin ng shade niya, diba? Ganda, no? Ito na nga, aking pinaka-favorite sa lahat ng favorite. Ito talaga. Ito talaga ang aking, ito ang aking number 1 lipstick. Ito talaga yung favorite. Sunnies Face in shade Bake. Ayan. Favorite sa favorite. Favorite sa lahat mga besh. Pagpasensyahan nyo na dahil natunaw siya. Nakalimutan ko siya sa bag ko. Ayan, kaya natunaw siya. Knit na gamit siya, besh. Dahil nga, favorite sa lahat ng favorite. Oh, ayan.
So, ayan si Bake. Favorite sa lahat ng favorite beshi. Parang magkakulay sila nito. So, ayan ang aking mga favorite lipsticks and lip tints. Ayan mga besh. Ilalagay ko na lang yung aking picture dyan. So, ilalagay ko na lang yung aking picture na suot ko itong mga besh. So, ayan. Ayan ang aking 10 favorites na lipsticks and lip tints. Ayan. Ang gaganda. And super affordable lahat mga besh. Kasi, parang ito yung parang yung Sunnies Face na yung pinakamahal, 345. Ayan. Ganda besh. Ang ganda. Dahil, hindi rin naman ako maarte sa, basta maganda yung shade. Maganda siya sa lips ko. Ayan. Yung binibili ko na yun. Hindi naman ako yung maarte sa na kailangan sobrang mahal. Hindi naman ako ganun. Basta maganda siya. Maganda siya sa lips. Maganda yung quality. Okay sa akin. Binibili ko yun. Ayan mga besh. Ayan. Kaya, ayan. Kung mahilig kayo sa mga brown shades, orange, brown orange, brown red. Ayan. Kita nyo na dito. So, ayan. Ilalagay ko na lang sa description box kung magkano sila, saan ba sila nabibili. So, ayan lang mga beshies. Thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share. Bye!